Dami ng anak ni London. Ito. Pang-apat na ito niyang panganganak pero wala pang nabubuhay ni isa. Sana ngayon maalagaan na niya yung mga anak niya. Yan ang dami. Isang maitim na maitim. Isang parang zebra. At hindi ko alam kung potato o baka panlakan nila. Dahil subo na naman. Dahil noon siya ay maputi pero nang lumalaki. Ganyan na yung itsura niya. Sana blue eyes sila lahat. Okay. Ayan. Doon ba yung ibang pusa sa baba? Nanganak din. Dami ko ng pusa. Sana may paglaki nito may umampon. Sayang itong mama. Ito naman ay nanay ng ito medyo malaki. Tapos itong maitim, tatlo ang anak niya. Itong maliit, saka yung dalawang anak. Ito, iwan ko ba bakit andito sa maitim na mama. Naiwan na yung sa ito. Ulit na